Hey mga kadanlak! Welcome sa aking channel, Boy Danlak Official. Ngayon mga kadanlak, magbabras tayo dito sa parkingan ng kotse. Dito nanggaling yung 6,000 na sweldo ko buwan-buwan. So tara mga kadanlak, let's go. Sana mag-enjoy kayo sa trabahong simple pero nag-i-enjoy ako. Hey! Hello! Sige, ihian mo, Boy Danlak. Pakitaan mo sila. Yan! Ang galing mo, Boy Danlak. Ikaw na talaga. Hey! Sabihin nyo, bastos ako. Goodbye sa inyo. Mag-alala, hindi naman ako bastos eh. Mabait naman akong tao. Wala naman akong taong inaapakan. Yan o. Dito yan. Hawak dito. Hawak dito. Exercise. Sino bang nagsabi na tamad raw akong tao? Ako tamad? Diyos mio, marimar na yan mga kadanlak. Nakita nyo naman oh. Para akong di battery dyan, para akong di remote na tao. Yan oh, kita mo, yan oh, umupo-upo. Yan. Sige oh, sis. Yan si Boy Danlak. Hindi lang ako basta pangit, masipag pa ako. Kaya payo ko sa mga babae dyan, doon kayo sa mga lalaking hindi kagwapuhan, pero seryosong magmahal at masipag pa. Di ba, Boy Danlak? Yow! Ganyan lang mga kadanlak. Trabahong gwapo. Ganyan nga, Boy Danlak. Tuloy mo lang yan. Bawat hampas ng bras o bawat kuskus mo, alam mong may matutulungan kang pamilya at taong natutulog sa tabi ng kalsada. Isipin mo sila, huwag kang mapagod, huwag kang matakot mangarap, subukin mo lang. Kaya, payo ko sa mga kadanlak na babae dyan, huwag kayong maniniwala sa laking gwapo. Lulukuhin kayo yan. Dito kayo sa mga laking hindi kagwapuhan, pero masipag. Hey! Yung 6,000 na sweldo ko. Hey! Hirap na kumita ng pera. Pero okay lang, at least may napapasaya tayo at may natutulungan tayong tao. Yan ang trabaho ko mga kadanlak. Ganyan lang ang trabaho ko. Kakahingal din, no? Sa layo dyan, ha?
Madali ang kumita ng pera. Hey! Hello! So ngayon baka nakikita nyo na kung ano yung totoong trabaho ko dito. Ganito ako trabaho. Hindi lang, marami pa. Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung trabaho ko. Hindi ko to kinakahiya. Totoong tawa ko, hindi ako plastic. Kaya didikit ako sa bagnet kasi bakal ako, hindi ako plastic. Eh! Oh! So yung mga kadanak, banlawan na natin siya. Hiningal ako. Hiningal si Boy Danlak Official. Banlaw lang pag may time. Yan, ganyan talaga. Trabaho, sipagan lang, samahan ng tiyaga, pagdadasal sa Panginoong Diyos na kahit paano may trabaho tayo, nakakatulong tayo sa ating pamilya, nakabili tayo ng masarap na pagkain at nakapagbigay rin tayo ng kaunting tulong sa mga taong dapat nating tulungan, mga kadanlak, kaya magsama-sama. Diyan, sa kabal ka. Ano ko ba? Hindi ko alis ka. Ang sarap ng trabaho ko dito, no? Ganito lang, ispre-ispre. Pero nag-i-enjoy ako dito. Sa trabahong to, dito ko napagawa ng sariling bahay ang magulang ko. Nakapundar na rin ako ng mga damit at sapatos ko. Kahit paano. Thank you Lord, malapit nang matapos ang paglilinis ko at maraming salamat din sa binigay mo sa akin ng trabaho at blessing sa araw-araw. Small YouTubers, mabuhay tayo, tiwala lang! So yung mga kadanlak, tapos na rin ako. Ayan, papakita ko sa inyo.
Ayan, malinis na mga kadalak. Ayan. Pati dito. Yo, malinis na. Yun lang mga kadalak. Maraming salamat sa panonood nyo, no. Ito yung dahilan. Dito nanggaling yung 6,000 na sweldo ko buwan-buwan sa trabaho to. At hindi lang yan, marami pang iba. Mga bintanang to, lilinisan ko pa yan. So maraming salamat mga kadalak. At huwag natin kalimutan lagi, small YouTubers, God first.